ng lugar natin, oh. Mapantayan mo yung ulap talaga, oh. Ewan ko ano ba favorite mo? Bilhin nyo nila yung bata. Ha? Ito may Ala lang. Pwede ba libre yan? Ginasel. Maradi sa amin yan, eh. Diyan mo yung Sir, magbibigay na sila. Sir, magbibigay na sila. Gusto nila makabenta. Mga tourista. Yan ang ano yun, eh. Ayan lang, oh. Sa paligid na. Ay, naka-record pala. Ang ganda. Sana tinanggal na tong ano na to, eh. Pagdadaan ka, kitang-kita yung dito na mi. Launa. Oh, patay. Abutin talaga tayo ng gabi. Ay, ng hapon. Wala, kumain na lang tayo sa karinderya. Gagabihin tayo pag nagluto pa. Ganda. Ganda niya. Ang ganda, no? Parang yung nasa likod ko lang. Sana lagi na maganda yung nakikita, no? Tayo galing sa gilid ng dagat na yun, oh. Haba ng travel natin na yun. Papa Randy, nasan ka na? Sarap ng hangin. Hindi pa tapos ang aming paglalakbay. Hindi pa kami nakakarating sa amin. My own province. Pababa na po kami ng Bulkang Mayon. Kami po ay tutuloy na ng Sorsogon. We travel about 4 hours straight travel. Pagkahihinto pa kami, I think 5 hours naming ka-travel ang ano papunta sa amin. Sila Conejo Adventure, ayun. Nabutan natin.
naabutan namin din si Conejo Adventure. Talagang ninanamnam nila bawat bawat lugar na maganda. Ayos din trip ng family na to Talagang all out sila. One family in one adventure. Talaga namang may flag pa sila ng Philippine flag. Wow, woo, ganda. Dito na si Conejo Adventure. Muntik sama muntik dapat pa rin ang balanggot niya. Nahinto sila. Ingat kayo. Ingat kayo rin. May tayong manok pataba nila sa halaman.